So, hi guys! Today, magluluto ako ng pinakbet. Mahilig kasi kami kumain ng gulay talaga. So, yung version ng pinakbet, alam ko, sa pagkakaalam ko, it's more on vegetable talaga. Depende na lang what kind of vegetable. Pero, I will use those common versions of the vegetable ingredients for the pinakbet. So guys, samahan nyo ako. Yun ang magiging lunch namin. Yun ang magiging lunch namin for today. Yung iba, nilalagyan nila ng hipon. Ako, sometimes kung meron. Pero ngayon, yung papakita ko sa inyo, ang ilalagay ko is karne, pork. Ipa-fried ko muna yon. Tapos yun yung pansasahog ko. So guys, samahan niyo ako sa pagluluto natin ng lutong bahay ng tinatawag naming pinakbet or mixed vegetable. So sige, tara! Okay, today we're going to cook pinakbet. We're going to cook pinakbet.